Kilob na ning may apulong banwa, maragulas sab kuno king 42 years old da Irosa, natutong lagyu, ing atatanggap ayuda iba't king Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4PIS ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Manlibat king umpisa ning mag-aral din kayang atlong anak, ang ganang kinuklulang 18, akabyusanda, ingal Dualdo Gastos. Maragulas sa ako yung 4PIS ka na ako, uling karangan na ako king kaya kaming kabiyayan. Ampo karang king eskwela. Madagol yung sahok talaga kaya aming 4PIS. Yung sweldo, ay yung kain na ning asawa ko, pandagdag yaro ko, sa magkano yaro ko, king sweldo na ro, milalabas kami rin. Pero aliya rin sapat. Balang kadwang bulan kano kanita, makatanggap lang alos 5,600 pesos. At inyang milabas sa banwa, metong ya Irosa karimi graduate king programa. Agpangkang Rosa nung alika pamilatanan ng 4PIS, alila mayari ring anak na agyang high school mo, inya maragulya kapasalamatan king DSWD. Samantala, agpangking Information Officer tuna ng DSWD Region 3 ay Alexin Bianca Castañeda at suliking may 62,000 household ding asa mag-graduate king Mabiluga Central Luzon ngening banwa. King bilang areni, 10,225 laring manibot king Pampanga. Sa kasalukuyan po, nagkakaroon ng massive o malakihang papagraduate under the Pugay Tagumpay para sa mga natatanging Pantawid Pamilyang Pilipino Program beneficiaries sa buong gitnang Luzon. Kung mache-check nyo po yung Facebook namin, simultaneous po yung nangyayaring graduation. So, kaya ba ka rin mayari king programa retang self-sufficient na o eda na kailangan ng self na ng 4PIS. Makanyan muna man ding ala ng 0 to 18 years old anak. Paganakano ng DSWD ka rin benepisyaryo, aliya forever in 4PIS. Napasa na po ang batas noong 2019 at ang mga beneficiary po ng 4PIS ay alinsunod dun sa batas na 4PIS Act. Sila po ay mananatili na lamang sa programa sa loob ng 7 taon. At pagkatapos po nito, ito-turn over po sila ng DSWD for aftercare intervention sa ating mga local government unit. So hindi posible po na nagiging posible ang pag-angat ng buhay ng ating mga kababayan, hindi lamang dahil sa DSWD alone, pero dahil sa pakikipagtulungan din ng ating mga LGUs na nagbibigay din po ng ibang ayuda. Aminado yaing DSWD ali karagulan nga kakwara rin benepisyaryo o ng kambering lokal kapanibalan at non-government organizations may kakamasanting lang oportunidad. Panagkat ka rin beneficiaries, ali mama sa mukabud kay 4PIS, bang maging manawa ing biye, nune gawang paralan. Lagi kong naririnig to dun sa mga pag-graduate na parang wag tayong maging solely dependent o wag lang ang 4PIS yung asahan natin. Gumawa din tayo ng paraan na umangat yung pamumuhay natin dahil hindi nga naman ganun kalakihan yung natatanggap nating benepisyo sa 4PIS. Pero syempre kung gusto mo talagang tumaas yung antas ng pamumuhay mo o magkaroon ng pagbabago sa buhay mo, sa tulong naman ng DSWD, pwede kayong mag-ask o magtanong ng tulong, humingi ng tulong dun sa inyong mga city municipal links para makahanap ng oportunidad gaya ng sa pag-aaral sa mga bata. May mga available scholarships at pag sa trabaho naman merong binibigay din at prioridad ng SLP o Sustainable Livelihood Program ang ating mga 4PIS beneficiaries. So, ang pakiusap ko po sa mga 4PIS beneficiaries, wag tayong mawalan ng pag-asa at wag nating wag nating isipin na yung 4PIS ay forever. Gaya nga ng sinasabi namin lagi, hindi forever ang 4PIS. Ito po ay ayuda lamang ng gobyerno. At nasa na muna man ng DSWD ang magilang compliant karing karelang kondisyon ng balang benepisyaryo. Pa magpa-check up at pamamanikahit karing anak alungub at mag-aral masalese. Ako, ingke kayong talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalid.